Good morning guys! My name is Kuya Mikey. Welcome to my channel. Guys, madali ang sharing lang. Guys, alam naman natin ngayon na panay ang ulan dyan sa atin, dyan sa Pinas, dyan sa lugar natin. So, ito lang ang aking masishare sa inyo. Ugaliin po natin magpa-running water o magpa-shower o magpa-overflow. Kasi panahon kasi na ngayon ng mga fish kill ng ating isda. Kasi nga, ito nga ang ating ulan, nagbibigay talaga ng problema, lalo na sa ating sa pagtitilapia. So, ang masishare ko sa inyo, ugaliin natin magpa-running water, magpa-overflow sa ating fish pond para bago tayo magpakain, para hindi tayo napifish kill kasi once na pinakain natin yan at umakyat agad ang isda, malamang magkakaroon ng problema ang ating tilapia. So, yun ang aking may share sa inyo ngayong umaga na maulan. So, ugaliin natin magpa-shower, magpa-overflow bago tayo magpakain ng ating mga alagang tilapia sa ating fish pond. So yun guys, kunting sharing lang para at least merong nabisuhan ko kayo para ngayong tag-ulan ma-prevent natin yung mga fish kill na nangyayari sa ating fish pond. Okay guys, ito ulit ang Kuya Mikey. Salamat sa panonood. Bye-bye!